What's up mga utol? So ngayon mga tol, saan tayo pupunta tol? Pupunta tayo sa dentist ngayon mga utol. Pupunta tayo. May ano tol? May appointment tayo ngayon doon sa dentist mga utol. At huwag nyo i-skip yung video mga utol ha. Ito yung hinihintay ng lahat. May gagawin kaming kakaiba mamaya mga tol. Dahil mga utol, makukuha na natin ang unang sahod! Kaching! Let's go! Let's go! Pero siyempre mga tol, unahin muna natin ang ating appointment mga tol. May appointment kami mga tol, 1:30 mga tol, 1:30. PM. Tapos late na Pero- kami mga tol. Kakagising na ng mga tol, alam naman ng mga tol. Pero Gising. 1:30 na ngayon mga tol. Papunta pa lang kami. Alam mo naman mga tol, busy palagi. Busy palagi. Pero huwag niyo i-skip ang video na to mga tol ha. Mag-uusap Bakit? pa tayo mamaya. Bakit konti lang video na din tol? Busy tayo Busy tol. tayo. Alam mo naman tayo na night shift tayo eh. Shira tayo. Sa hindi nakakala mga tol, nagtatanong anong trabaho namin. Panggabi kami mga tol. Call center. Huwag mo tawad na ng mga call center tol. Siyempre, sinabi mo pa. Home base lang kami mga tol kasi alam mo naman kami na delikado pa ngayon. Home base lang kami, doon lang kami sa amin natulog. Night shift yung pagduduta namin mga tol. Kidding aside mga tol. Kidding aside mga tol. No? Papunta na kami ngayon sa dentist mga tol. At maulan-ulan mga tol. Maganda yung panahon. Maganda yung panahon. Pero mamaya mga tol, di abangan nyo kung anong gagawin namin sa unang sahod namin mga tol. Sana mag-enjoy kayo. Sa mga bagong subscribers natin dyan tol, welcome mo sila tol. Welcome sa mga bagong utol natin dyan. 200,000. Ano tol? Kita-kits na lang mamaya. Kita-kits mamaya. Kita-kits mamaya mga tol. Let's go. Let's go. Tol, nandito na kami ngayon mga tol. Ngayon ito. Clinic guidelines. Nasa Nasa loob na si Tawi Wins mga tol. Sunod na Stawi Wins mga tol. Ibang klase ang mga tol ngayon na kami lang tao dito mga tol kasi maganda dito mga tol. Appointment lang mga tol. Appointment na mga tol. Walang walk-in. Dami kalaban dito mga tol sa labas mga tol. At umulan pa. So mga tol, see you. Mamaya kukunin namin yung pera. At abangan nyo ang mga reaksyon ng tao sa bahay. Mga tol, si Tolwin mga tol. Pagklase si Tolwin mga tol. Pagkasi. Binibira na yung ilit niya. Binubunot yung paa. Binubunot niya yung paa ni Wiwin. Basta sabi ba tol? Kakaiba. Kakaiba tol? Kakaiba si Tol Wins. Kakaiba magpabunot. Bawal dyan tol. Bawal manood. So sa mga tiga dito sa amin mga tol, ito lang. Tawagan nyo lang ito mga tol. Para magpa-schedule kayo. So, Maganda dito mga tol. ganda dito mga tol. Dito kami lahat. Nagpapa-cleaning. Binabarina na yun to. Binabarin na yun tol. Kado yan ah. Kakaiba mga galawan yan ah. Boom! So mga tol, Boom boom boom. tapos na kami doon sa Tapos na kami doon sa clinic mga tol. clinic mga tol. Pauwi na naman kami. Pupunta na tayo sa bangko tol. Bangko pa pala tayo tol. Bangko pa ba tayo? Kunin mo natin yung sahod natin. Ano masasabi mo sa ilang servisyo tol Wins? Sobrang galing. Ang galing! A few inches later. Ay! Kunin ko muna yung pera mga tol. Pasok muna ako sa bangko mga tol ha. Hintayin nyo lang ako dito. Let's go! Dito na ako mga tol. Basta ang lakad mo tol. Okay lang tol. Nakuha ko na tol. Nakita mo sa kanila tol. Kita natin sa mga tol natin. Kano yan tol? 30,000 tol. Ito mga tol. 30 pieces mga utol. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa inyo lahat mga tol. Anong gagawin natin dito? Paplanuhin na natin. Abangan nyo na lang. O papalanuhin natin. Paplanuhin natin. Ay sabihan natin sila. Matala Sabihin nila. natin sila. Mga tol, itong 30,000 na unang sahod namin mga tol. Mga 3 buwan siguro to na sahod namin mga tol. 4 na buwan. Actually mga tol, mga dumating to, mga last month pa tol no? Sinabi mo pa.
Pero ngayon lang namin nakuha mga utol, busy naman. Alam niyo Alam na yung busy ang mga utol. Ngayon na namin i-vlog mga utol. At ang plano ng mga utol dito mga utol, itong 20,000 dito sa 30,000 ibigay namin kay mama. Mother ng buwan. Pero hindi namin ibibigay ng madalian. Alam mo naman mga utol, may magawa tayo sa kay mama na para mag-enjoy tayong lahat. At yung 5,000 mga utol, bigay natin kay Poder. Pocket money ni Poder. Pocket money ni Poder. Kaya nagtatrabaho si Poder sa syudad. Pocket money ni Poder yun. Tapos yung 5,000 na natira, pang content namin ng mga utol natin, alam mo naman. Di ba tol? Sinabi. Pag may naisip kayong pang content namin. At mga tol, hindi namin pinapakita to mga tol para ipagmayabang mga tol. Pinapakita lang namin mga tol na pag nag-YouTube kayo mga tol, may kikita talaga kayo dyan sa mga aspiring vloggers natin na mga nanonood na sa atin. Pagbutihin nyo mga tol. Kasi kikita talaga sa YouTube mga tol pag nag-upload ka lang palagi. Tayo tol, nag-upload tayo palagi tol. Hindi tayo nag-upload pero maswerte tayo tol. Maswerte na tayo, kami mga tol kasi meron kaming mga ate ng mga vloggers naman. So mamaya mga tol, may shoutout kami. Shoutout namin ng mga solid na mga kautol natin. Tingnan nyo mga tol kung may mga uploads ba sila, suportahan din natin mga tol. Yan. Support lang, support. Ilahat pataas. Ilahat pataas tayo mga pataas tol. tayo mga tol. At umuulan ng mga utol kaya so ayun mga utol no. Usap muna tayo mga utol kasi mga utol Sobrang lakas ng ulan. umuulan. Pauwi na sana kami tapos hindi kami makalabas sa sakyan mga utol. So, usap-usap muna tayo dito. So malaki-laki na din to mga utol. Katulong na din to sa pamilya namin mga utol. Mga 4 na buwan siguro namin itong pinaghirapan mga utol. Kaya nakamit na namin ang unang sahod sa YouTube. A few moments later. Mga utol, nandito na kami sa bahay mga utol. Lakas ng ulan mga utol. At ngayon mga utol, naliligo na si mama. Mga utol, nagbibihis pa si mama mga utol. Hawakan mo utol. May bibigay ako kay mama utol. Surprise natin sa kanya. Surprise, surprise. Bigyan lang. Let's go! Simulan natin tol. Mga utol, timing mga utol, tumawag ang mga ate. Dito si Bibi Ayla mga utol. Tanaw mo? Tanaw mo sa mong buhaton ron, timing kayo, nag-vlog ni. Gusto niyo bang manood? Gusto nyo pang manood? Gusto niyo bang magkapera? Sali na! Cute. Di ba? Tayo ka na ma. Paduwaon ka na Willie Rebellion mi. Bantay bitaw. Basta hindi mo tarungo na. Kwarta na naman nila. Padalaan mi ate kwarta. Kaya ate to. Kaya ate to ha. Kaya ate to ha. Ay, trial mo na tol. Sige tol. Trial. Katawa niya no. Nag-contingency. Ayun na. Ge. Kwarta na rin. What's up, Madua? Hipipuray lang. Sa'yo na kayo. Dito ang ating mga audience mga tol. Testing. Basta ikanan mo. Ikanan mo hipip. Ano ang gana na? Sorry. Wala. 1,000 na. Tingnan niyo yung reaction ng mga... Sampol basta masikat. Tuklasan nilang pula. Tiba-tiba niya lagi yan. Basta mahurot tadi mo. Balik pula na. Ayaw! Lay. 1, 2, 3, go. Balik! Dapat pas ha? Ay! 1,000 naman ang sakto din. Bilyam na eh. Kanya sa rana. Ayaw! Parang sakto. Yan na. Play. 1, 2, 3, go. Sampol na rin. Try. Last. 1, 2, 3, go. Hooray! Hooray! Hindi ka man lang nawa. Ay, yan lang. Play. Klaro ba? Last Ako try. nga magkukontrani. Last try. Ako dito istorya. Hooray!
Sige lang, trial. Trial last. Oray. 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 Awa. Gabalik ba? Balik. Oray, lagi kau. Play. Ipanyo, pilahan sa sakto na. Tagutaw sa nagasakto ha. Kanus ana taon. Ano ka sakto ganina naman ta. Play na ni. Okay. 1, 2, 3, go. Hepe. Oray. Wag ko kay. Dikasal kayo ba? Mag-unsa mo ba na ito kay? Ano sawa na? Paano ka? Okay. Play na. 1, 2, 3, go. Hepe. Ay, katawa ko eh. Inuudo ni. Tagaan mo, Hepe. Tagag ng 1,000 ha? Ay, ate. Kala. 1, 2, 3, go. Hepe. Hulay. Hepe. Hulay. Bakura. 1,000 no? 1,000. Yoy. Iya, padayon na. Okay. Hulay. Hepe. Hulay. Hepe. Wala na. Ipa. Halin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
6, 7, 8. Ay, sopranos. Ayay, Jasmine, ayay. Isa masasabi niyo mo sa kan. Masasabi niyo mo sa Siya masasabi niyo sa... Wow, Willie. Dagang salamat sa hip hip hooray! Wah, nga rin, mga ate. Wala rin. Correct. Wala na. At magkaroon na sa naglain nga. Correct. Kacay na tol. Masaya tol. So mga tol, tapos na Miller, pinagpawisan kami doon sa mga katarataduhan namin mga tol. Sobrang hype. Nandun na si mama mga tol, nagkausap sila ate. Tapos, kita mo pera tol. May 20 pa mga tol. Nakuha ni mama mga tol, 10,000 lang, may 10,000 ba dyan dito. Tapos mag-iisip muna kami ng, Kung may mga suggest kayo mga tol, hindi pa niya alam na sahod namin ito mga tol. Sinabihan na namin na Sinabi pinadala namin nila ate. ate at chichi. Para hindi niya malaman mga tol. Malalaman niya lang pag napanood niya sa vlog namin. mga tol, pa-suggest mga tol at happy birthday kay Jem Bautista. Happy birthday kayo tol. Mag-suggest kayo mga tol kung anong papagawa namin kay mama. Para may content na naman kami, mautak ng mga bata. Wala na kami naisip. Tapos ito, mga tol, 20,000 pa ito mga tol. 10,000 kay mama. Kay papa, 5,000. Tapos 5,000. Baka mag-snack. Mag-snack ng mga tol. Yan natin si papa na 5,000 tol. Kasi sabi ni papa ng mga tol nung nag-vlog kami mga tol, nanonood siya sa amin. Sabi niya, mga banga daw kami mga tol. Hindi na kami marunong mga tol. Hindi na kami marunong mag-vlog. Hindi na kami katulad nila ate mga tol. Kaya tinigyan natin si papa na 5,000. Katas na yung kwan. Tapos meron pa 10,000 si mama dyan tol. Mga tol, ito. Para kay mama. 5,000. Pang-content natin yan, di ba? Sinabi mo pa. So, may shoutout ka pa tol? May shoutout kami mga tol. Shout out kay Kyuchi. Kichi, shoutout sa'yo tol. Shout out kay Jonafer Salak. Shout out sa mga taga-Tondo dyan. Shout out tol. Nagkatundo yan tol. Sinabi mo pa. Smaglas yan ah. Shout out Jen Cloud Garciano from Davao City. Shout out Sa mga taga Davao. Davao, let's go! Davao, let's go! Shout out kay Candy from Iloilo. Shout out sa inyo. At shout out Shivon Walag. Shout out sa'yo tol. From Bukidnon. Yun lang. Yan lang. Salamat mga tol. Pinagpawisan ng mga tol sa ginawang katarantaduhan. So mga tol, magpapaalam na kami mga tol. Titingnan muna natin sa Ayla. Tapos magpaalam tayo. Natulog na pala si Bibela mga tol. Ito na si Chichi na lang nandito mga tol. Nagpapatulog si ate mga tol. Bye-bye ka sa vlog namin, Che. Bye! Sa mga tol, yun lang mga tol. Yun lang. Hanggang sa muling Pagkikita. pagkikita. Paalam! Nanalo na yun na, nanalo na yun na. Nanalo ng ayuda! Hip hip hooray! Salamat mga Kaya tol. na si Sila daong mo ba?